Dito pagka bumaba na yung level ng tubig doon sa tanke, eh, magbabago yung position ng plot switch, magi energize naman ito. Automatic po. At as yung level, automatic na mag o -op. Wala kang pangamba na maubusan ka ng tubig at lalong wala kang pangamba na kapag ka nagsasalin ka ng tubig sa tanke, eh, ay hindi ito mag-o-overflow. Okay, so ako dito winay ringan. Ito po yung winay ko rito na motor control circuit. magandang buhay po sa ating lahat. Welcome pong muli dito sa ating bagong video tutorial. Ang tutorial po natin ngayon ay tungkol naman po rito sa overhead water tank. Sa ginawa ko pong drawing na ito ay ito yung overhead water tank natin which is located above the floor. At ito naman po yung water pump at ito naman po yung control panel. Ang purpose po ng control panel na ito ay para kontrolin itong water pump na ito. Na ang ibig sabihin po niyan ay kapag wala ng laman ng tubig itong tangke, eh, automatic na ito pong water pump ay aandar. At kapag ka ang tubig dito sa tangke ay above low level or nasa high level na, automatic na ito pong water pump na ito ay mag off para hindi po mag-overflow dito sa tangke. Ito pong control panel na ito, yung wiring dito sa loob, yung motor control niya, ay ito yung kaunahan kong control panel na wiringan nung ako po ay nangungontrata dyan sa parting pasay. Ang nakontrata ko po dyan sa parting pasay ay apartment, dalawang palapag po yun na apartment at ang may-ari ay Chinese. Ngayon ang isa po dyan sa ginawa ko itong water tank na ito. Kasi doon sa lumang bahay ng Chinese, mayroon siyang tanke eh, na nakapatong doon sa may bubunga nila. Ngayon sabi niya kapag ka nagsasalin siya ng tubig dito ay binabantayan pa niya ito. Minsan naubusan sila ng tubig at minsan naman kapag ka nagsasalin siya nakakaligtaan niya na to ay bantayan kaya umaapaw yung tubig dito. So isinuggest ko po yung ganitong setup ng control panel para hindi mag-overflow at para hindi sila mawala ng tubig sa tanke okay so yan po yung isi-share ko sa inyo ngayon basic lang to pero napaka-importante po at ito ay gamit na gamit kung nasa parting Manila ka mayroon kang tangke na sinasalinan itong water pump pwede mo itong gawin wala kang pangamba na maubusan ka ng tubig at lalong wala kang pangamba na kapag ka nagsasalin ka ng tubig sa tangke ay hindi ito mag-overflow okay so mayroon ako ditong winairingan ito po yung winairingan ko rito na motor control circuit. At mayroon tayo ditong mga indications, no? Is baba ko ng konti ito. Yan, ito yung stop indication natin, run indication, trip indication at saka high level indication. So kompleto yung indication natin. Importante po itong high level indication kasi yung tangke natin above the floor nasa taas. So kahit nasa ibaba tayo, nasa front side tayo ng control panel. So alam natin kung may tubig pa yung tangke o wala na true indication. Okay? Kaya importante po ito. So mayroon tayo ditong contactor which is ito yung magdadrive doon sa motor, motor pump at control circuit breaker. Then gumamit ako rito ng isang relay. Ito po yung relay natin. Then mayroon tayo ditong stop and start push button. So ang operation po nitong winiringan ko ng control circuit para po sa overhead water tank ay automatic po na ito ay mag on kapag ka ang level ng tubig sa tank ay low level. Automatic naman na ito ay mag off kapag ka ang level ng tubig sa tangke ay high level. At the same time ay gagamitin natin itong stop and start push button. And then ito pong mga indications na ito para po sa stop indication, run indication, trip indication at high level indication ay i-activate din po natin to So importante po itong mga indications na ito. Okay po, so i-plug in po natin ito para matesting po natin itong winiringan ko dito na control circuit. Okay. Supplyan po natin to. Then, i-on po natin itong power circuit breaker. And then, itong control circuit breaker. So, mayroon tayo ditong stop indication. Ibig sabihin po ay naka-deactivate itong control circuit. Naka-stop yung water pump. Okay. Then, ang level natin ng tubig, low level. Sapagkat yung position ng ating float switch ay ganito ang position. Nakababa siya. Nakatungo. Okay po. So para po mapagana natin itong water pump o itong magnetic contactor, i-press natin itong start push button. Okay? So nang pinres po natin itong start push button, nag-energize itong magnetic contactor at mayroon tayong indication na run indication. Ibig sabihin, nagkakarga na ng tubig yung water pump doon sa tangke. Ngayon kapag ka ang level ng tubig ay umabot na sa high level, ang position po ng float switch ay magbabago ganito po ang magiging position niya kasi babatakin ito ng counterweight nitong float switch mag stop so mayroon din tayo ditong high level indication kahit hindi natin nakikita yung laman doon sa tanke dahil nasa itaas ito nasa, no, nasa rooftop ng bahay alam natin na mataas na yung level ng tubig doon sa tanke sapagkat mayroon tayong indication at the same time taka de-energize to at mayroon din po tayong stop indication then kapagka bumaba na yung level ng tubig doon sa tanke magbabago ang position ng plot switch, mag-energize naman ito. Automatic po. Atas yung level, automatic na mag-off. Wala ng level ng tubig, automatic na mag-energize. Kapag gusto natin na i-off itong control panel, i-press lang natin itong stop-pause button. Okay po. So, testingin natin yung trip contact nito. So, halimbawa nagkaroon ng problema yung water pump na gumagana nagiging naka-energize tong contactor nagkaroon ng problema yung water pump so i-trip po natin to i-activate natin itong tripping contact nito yan so nag-trip na po itong overload relay na disconnect yung circuit at nag energize tong magnetic contactor At the same time, mayroon tayo dito indication, trip indication. Then, naka-stop to, stop indication. Okay po. So i-reset po natin to. Then kapag gusto natin na paganahin ulit ito, kailangan natin na i-press itong start push button. Okay. So once lang natin na gagamitin to, stop and start push button. And then automatic na po na ito ay mag energize at mag de energize Okay po. So, walang laman yung tubig naka-energize yung contactor gumagana yung water pump nagkakarga ng tubig sa tanke eh, napuno yung tubig magde-energize to at meron tayo ditong high level indication so basic wiring lamang po ito at ito po ay para po sa mga baguhan nating electrician na nag-uumpisa pa lamang mag-aral dito sa motor control at sa gusto pong matuto ng paggawa ng diagram ng motor control ay pwede nyo na pong umpisahan dito sa control circuit na ito. Pwede nyo pong gawan ito ng diagram. Okay po. At sa gusto ng diagram nito, paki-comment na lamang po para po magawa natin ng diagram ito. Para po sa susunod nating video tutorial ay gagawan po natin ito ng diagram. Comment lamang po sa gusto ng diagram ito. Salamat po sa inyong pagsuporta dito sa ating channel. At sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, subscribe pakisubscribe po. At pakishare na rin po itong ating mga video dito sa ating channel para po manatiling alive itong ating channel. Mabuhay po tayong mga Pilipino.